Team Elite Ilocano DJS. Nag-iisang team at legit na magpapayanig sa gabi at araw nyo sa kanilang inihahandang bawat programa at musika na magbabago ng inyo tuwina. Ihanda ang mga tenga at aarangkada na sila. Elite Ilocano DJs, a team with pride and unity. Tara na, samahan nyo kami sa aming paglipad at mag-enjoy sa aming tugtugan at kulitan. At sigurado yan, matatanggal ang inyong problema at mapapalitan ng kasiyahan. Dahil ang Team Elite Ilocano ay sila ang dahilan ng inyong kasiyahan. Ano pa ang hinihintay nyo? Arats na at magsayawan at magkantahan. At samahan ang Team Elite Ilocano, ang mga DJs na mapagmahal at walang sawang magbigay ng kasiyahan. Nandito na! Tara na at samahan nyo kami sa 2 oras na magbibigay ng tugtugan, kulitan at kasiyahan. Nandito nyo lang mapapakinggan. Team Elite Ilocano, ang magpapayanig ng mundo nyo. Team Elite Ilocano. Team Elite Ilocano.